November 12, Thursday, nag-hit yung Typhoon Ulysses sa Philippines. Maraming community yung lumubog sa baha. Maraming nag-antay ng rescue na stranded sa bubong nila. And marami ring post sa social media na nanghihingi sila ng onting tulong kasi wala na nabaha na lahat ng gamit nila. Maraming gusto nilang maghatid ng tulong pero hindi nila alam kung paano. Kasi nung panahong yon, marami pang saradong daan kasi nga binaha, may tumumbang puno or poste. Kayang dumaan doon ng bike as long as wala ng baha. So nag-post ako sa Facebook kung sinong gustong mag-volunteer na pick up ng mga donation sa mga individuals. Tapos, i-distribute doon sa mismong community. And then, nung Sunday, andito na kami, Marikina, dala na namin mga packs. Sarado yung mga kainan kasi maputik pa, naglilinis pa sila. So, di namin lang magkakain, buti may dalang saging yung isang kasama. Yay! 10 yung volunteers na dumating. And then, may 6 na donors na nag-pledge ng donation. Pero it's about 150 plus kilo of donations. Merong grocery packs, bigas, clothing, food packs, cooking utensils, household items, toiletries, iba-iba. Nakakatuwa kasi hindi kami magkakakilala lahat. Pero, eto kami ngayon. Thank you, ma'am! Meron ding hindi pa ganun kasanay mag-bike. Kaya, nag-volunteer siya na mag-coordinate na lang between the bikers and then dun sa mga donors. Hindi pa naman. Wow! Pagod na ba? Pagod na? Si Sir Google Maps namin eh. Turn right! Budol! Hindi ba sila pagod? Ako init na. Ang galing lang. Hindi mo kailangan maging mayaman na tao o sikat na tao o magkaroon ng mapormang bike o maging malakas sa padyakan para makatulong in our own little ways. Kaya natin tumulong. So, this is actually to thank everyone na nag-donate and na tumulong mag-deliver ng mga donations nung Sunday. Maraming Thank you! Ang ano nyo naman, ang tipid. Oo nga eh. Matraffic, tsaka maraming nagagawa ng relief operations. And maputik pa. Mukha nga kaming nag-trail eh. Pag tinignan nyo yung mga bike namin, puro putik. Sige nga, una ka. Una kayo sa trail, sa Marikina Trail. Tapos, pagdating mo sa area, nakapanlo mo yung sitwasyon kasi makikita mo yung bakas nung baha, nung typhoon. May gabundok ng basura, maputik pa yung daan, madulas, naglilinis pa sila. Tapos pag narinig mo yung mga kwento na hanggang 2nd floor yung tubig, tapos nag-aantay sila ma-rescue or na may na-heart attack, mabigat yung istorya. Mas mabigat pa sa mga backpack na dala namin nung araw na yun. Napo, huwag kayong gigilin. Para di kayo mabutas. Dito, dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Pasensya na po. Grabe ka naman, Marvin. Kumakalaki ka sa akin.
Tinatinag. Itong inom ako, no? Sige po, kaya ko. Wait lang. Pinapatapos ko lang si Kuya. Salamat po. Parang taga ko niya ito ng ano. Sa totoo lang, ayoko sana mag-organize ng ride. Kasi gusto ko, sumasama lang ako. Yung sabit lang. Hassle kasi mag-organize eh. Ang dami mong kailangan isipin, planuhin, para iwas aberya. And malaking responsibilidad kasi ikaw yung mag-organize dun sa mga tao eh. Dun sa volunteers and also dun sa mga donors and sa receivers. And sa'yo sila titingin kapag ka may question during the ride. Wait lang. Kabulin ko. Doon daw. Kumanan sila. Balik tayo, gilid na lang. Excited kami masyado. Wala ako eh. Diretso. Pauwi na kami nun eh. Kung kami hinarang, uwi na talaga kami. Baka yun talaga yung plano, no? Diretso lang ang tambay. Tapos, hindi pa kami magkakilala lahat. So, nag-worry ako na baka merong nahihirapan na pero hindi magsabi kasi nahihiya sa grupo. And responsibilidad ko na i-check kung kaya pa ng lahat ng members sa team yung ginagawa namin. Kasi if not, pwedeng ma-compromise yung safety nila. Kaya, ma'am. Kaya ba yung bigas? Bigas po. Gusto niyo ba magpahinga? Kaya tayo. Ha? Kaya. Marikina Freedom Park. Siguro mga 3 kilometers. 4, 5. Pero malapit na. O, doon na tayo magpahinga. Gusto mo? Doon na lang? Doon na na. Naramdam na rin ako ng Ako rin eh. Medyo gusto na rin ako. Dito na lang tayo doon. Kain muna tayo. And thankfully, sobrang responsible ng mga volunteers na pumunta. Self-contained sila and kaya nila yung sarili nila. So, hindi kami masyadong nahirapan. TVP represent. TVP. Alam mo pa hindi ka nasasama. Oo nga. Sure ka ba? kay Dexter eh. Naawa ka sa amin? Hindi. Mamaya ka na maglinis. Madudumihan ka pa ulit. Malagkit na yung pako eh. Oo nga, yung kamay ko malagkit na eh. Una ka ah. Oo. Tapos kami ulit sa dulo. Ma'am, kaya nyo ba yan? Ang dami eh. Natatakot ako. Hindi ko naman buhat eh. Yung bag ko lang dalawa lang. Pero, stable ba? Hindi kaya mahulog? Gusto mo? Naka-ano yan, Naka-ziplock? Oo. Yun lang, pagdating ng Marikina, maputik na kasi doon and marami na talagang debris sa daan. 3 beses kaming naplatan. Yung una is yung folding bike. Actually, yun yung mahirap kasi karamihan sa amin naka-mountain bike. So, hindi kami familiar masyado sa folding bike. Pero, na-patch naman. And then, 2 mountain bike. Magkasunod pa. Buti na lang, merong mga extra inner tubes kami. So, hindi na namin pinatch yun. Replace na lang ng inner tube.
may isang volunteer, hi Mahoy, na bago pa yung ride, nagsabi na siya na suki siya ng flat tire. Pero hindi naman siya na flat tirean. Pero dahil suki nga siya, siya na yung tumulong dun sa mga na-flatan na MTB. Yan naman. Yan, may 2. Meron, nakapamon. Congrats, yan. Baka yung baka yung kanina stapler. Pareha sa akin? Pareha sa atin. Okay ka na? Salamat po. Okay na. Hindi ba tayo uwi? Yung QC malayo eh. Una na lang kami. Oo, malayo sila eh. Next time na lang. Gano'n atraso ko sa'yo? Wala, okay lang. Tayo, at may ano ka next schedule pa top mo ko kasi Sige po. sa Valenzuela. Na-drop off na namin yung final delivery sa Santo Niño Church here. Buti na lang. Yay! Thank you sa kanila. Super thank you. Actually, meron pang mga donations na hindi namin na-pick up kasi konti lang kami noon and kulang na sa oras. Baka mag-organize ulit ako next time in case hindi namin matapos this weekend. Kung gusto nyong sumama, ilalagay ko sa comments and sa description yung link ng sign-up form para pwede kayong mag-volunteer as a cyclist. Ilalagay ko na rin yung contact ng mga receiver and ng ibang organizations na nagre-request ng help para mag-distribute ng donations. Para in case may sarili kayong grupo, pwede nyo na lang silang kontakin directly. Ginabi na kami. Pero okay lang, at least safe. Thanks. Pagod na po. Gutom! Good evening, ma'am. Pagod na! Sir. Hi. Kailangan mag-phone. Shoutout! Malapit na tayo mag 12 hours. Bedmars, wala akong bayad eh. OT. May mali din ako sa pag-organize ng ride. Na-underestimate ko yung pagbabike na may dalang full pack. So, akala ko tapos na kami a little after lunch. Pero actually, ginabi na kami. Ayun, that's something I need to improve next time, yung pag-forecast ng oras. Kasi it's a big factor, lalo kapag dumilim na. Kasi hindi ko naman nasabihan na magdala ng mga blinkers kasi iniisip ko nga hindi lalampas ng at least 3 p.m. Oh well, we learned things and it was a safe ride and everyone was very, I think, gracious about it. Kaya, thank you guys. Ingat kayo sa rides. Ingat sa mga staple wires at bubog at thumbtacks sa daan.